Hi everyone! So nandito tayo ngayon sa Okada Manila. So may staycation tayo ngayon. Sa video na to, share ko sa inyo lahat ng may experience natin. Mag-check-in na tayo. Ayan, kapag-check-in na tayo. Papunta na tayo ngayon dun sa room, which is nasa Coral Wing. So medyo natagalan lang ako konti sa pag-check-in. Siguro inabot ako mga 15 minutes. Kasi medyo madaming nag-check-in ngayon. Saturday kasi. And also, since pinayagan na ng government yung staycations dito sa Metro Manila. So yun, maraming mga families na nag-check-in. Ang binook ko talaga is deluxe king room. Pero in-upgrade.
binook ko siya via Klook. So, dun lang sa Klook app, and then sinendan ako ng voucher, which is open-dated voucher. And then, tumawag lang ako sa hotel para i-book yung date na gusto ko. So, ang pwedeng mag-check-in ngayon is everyone na of all ages, pwedeng mga bata, matanda, and adults. So, for adults, kung fully vaccinated ka, kailangan mo lang ipakita yung vaccination card mo. Kailangan 2 weeks na after nung second dose mo, or kung single dose ka naman, 2 weeks after nung single dose na vaccine. Kung hindi ka pa vaccinated, kailangan mong mag-RT-PCR test. So, yun. Kung minor naman, 18 years old and below, kailangan kasama ng may kasamang adult. Nandito tayo ngayon sa third floor. Pupunta tayo sa swimming pool. So, nandito rin yung mga function rooms. Yung spa, fitness center, bar, ayan, pool. Ayan, tayo sa pool. So, I think ito yung fitness gym. Ito yung gym. Sama na yun sa pag nagpo ka, pwede mong gamitin yung gym. So ngayon, pupunta tayo sa swimming pool. Ang ganda dito. So yan, ito na yung pool. Medyo maraming tao. Dami kasi naka-check-in ngayon. Nice, no? May view ng Manila Bay. Saan sila? Nice life. Ganda. So, yun yung view ng pool. Kami nag-staycation yun. So yan, nag-order tayo ng ginger tropical. Stop. Lasang-lasa mo yung ginger. Ginger, pineapple, tsaka lemon. So ito yung tinatawag nilang Beach Valley. So yan, pwede mo kontrolin yung mga lightings, aircon, even yung curtains. Pwede mo isara or i-pass. So pwede rin television kung gusto mong manood. So para na rin siyang remote control. So yan, kung gusto mo ilagay na do not disturb, sa door. Ayan. And then, even for pag-order ng mga food. Ayan. So, yung mga iba't ibang mga nasa menu nila for room service. So, halos nandito na rin lahat. Even yung prices nung private bar or yung mini bar. Nice, no? Good morning! So, 8:30 na. Medyo late na ako nagising today kasi sobrang nag-enjoy ako sa bed and sarap ng tulog ko. So, ngayon pupunta tayo sa Medley Restaurant kung saan nandun yung breakfast buffet. Tara, samahan niyo ako. Ito yung way papunta sa Medley Restaurant. Excited na ako mag-breakfast. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-breakfast buffet. Tara! So, yan, malapit na tayo. So, ito yun. Medley buffet.
So, tingnan natin. Teppanyaki. Okay. So, dito naman yung mga salad. Ito naman yung mga breads. So, ang maganda sa kanya, meron siyang harang na glass. So, yung mga kumukuha, hindi naman na tatalsikan ng laway nila. So, ayan, ang daming mga breads. Ito croissants. Ano pa ba? Ang mga French toast. And, yan, good cheese. Yung mga kakanin. Yan, may biko, suman, puto. Madami rin fresh fruits. Dito na yung mga Filipino breakfast. Tocino, tapas, corned beef. Ayan, meron pa longganisa. Ayan, daing na bangus. So yun, sa sobrang dami ng mga food, hindi ko pa alam kung anong uunahin ko. Wait. Magluluto tayo. Kasi yung gawin ito. Yun, tapos na tayo mag-breakfast. Punta naman tayo sa swimming pool para makapaglakad-lakad. Daming tao. Since open na nga for staycations ang Metro Manila, ayan, mga bata, ang tanda, nag-enjoy. So yun, overall, nag-enjoy naman ako dito sa stay ko sa Okada, Manila. Wala naman ako masyadong ginawa, kundi natulog, kumain, nagtrabaho. Actually, dala ko yung laptop ko para magawa ko yung mga kailangan kong gawin. And yun, nag-relax, parang ano na rin, short vacation na malapit sa bahay. If you're planning to do a staycation dito sa Metro Manila, I recommend tong Okada Manila kasi if you want to go to the malls like Mall of Asia and Ayala Manila Bay, malapit lang siya. Also, it's just 10 to 15 minutes. So yun lang, I hope na enjoy nyo yung video na to, and also please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Happy staycation or happy travels!